Pinakuluan ko na po yung pata ng 2 hours. Tapos pinatuyo ko po siya. And ngayon po, nagpapainit na po ako ng mantika. Lalagyan po natin siya ng asin at paminta bago natin ilagay sa mainit na mantika. Lagyan po natin siya ng asin. Para po imamasahin natin eh. Hinati ko po yung bandang paa kasi hindi po magkakasya sa kaldero. Lagyan po natin ng paminta. Mas maganda po na hindi basa yung pata. Yung pinatuyo nyo na kasi tatalsik. Pinagpakuluan po ng tubig, yung pinagpakuluan po ng 2 oras, nilagyan po ng konting laurel, mga 3 dahon ng laurel, pamintang buo, konting asin, at saka konting bawang. Ayan po, sinubukan ko pong maglagay ng konting balat. Mainit na po yung mantika. Lalagyan na po natin yung pata. At yung bandang paa. Dito po natin hanggang sa pumutok na yung balat niya. Huwag pong masyadong malakas ang apoy kasi masusunog naman. First time ko po mag-prito ng crispy pata, naligyan ko po ng paper towel para hindi tumalsik yung mantika. Tumatalsik eh. Itingnan po natin kung successful po mamaya. After 20 minutes po, susubukan natin baliktarin. Mag-iingat po kayo, baka kayo matalsikan. Dumidikit. After 20 minutes po gumagintag ko na, nag-brown na po. Mag-iingat po kayo, tumatalsik. Kailangan po talaga maganda ang init ng mantika. Pwede na po yung pata. Kunin na po natin. Yan na po, pumutok-putok na yung balat. And there you have it mga kaibigan, crispy pata by Chef Fry. Tinikman ko po yung bandang paa, malutong na malutong po. Ang sausawan po nito, suka, toyo, may konting asukal, bawang at sibuyas at sili. Thanks for watching po, maraming salamat at sa uulitin po, maghintay po tayo sa mga video pandarating. Marami pa kayong matututunan ng mga recipe. Thank you po ulit. Have a good day.